25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, publiko ginapahalong sa iban nga mga balatian. Pamilyaran, kumpiyansa nga mapabilin sang syudad ang Alert Level 1 status sa bulan sang Mayo. Sa balita nasyonal, bago nga Omicron variant, mas madasig nga maglapda kag maglaton suno sa DOH. Hackers nga naresto may kopya sang datos sang polling precincts sa bilog nga Pilipinas. Sa balita international, US President Joe Biden ginanunsyo ang $33 bilyones nga bulig sa Ukraine. Sa balita sa sports, NBA defending champion nga Milwaukee Bucks nakasulod na sa semifinals. Balita entertainment, actress nga si Kailin Alcantara napili nga honorary ambassador sa Korean Tourism Organization. Samtang sa balita espesyal, aton pagistoryahan ang managkalain-lain nga buot silingon sa imo pagdamgo sang manog. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Abril 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title. Share lang kita sa aton ng FB Live, ha? Si sa aton dira nga mga ay, by the way, sa karon nga adlaw gali Action Doors, akong classmate bala ka pare bala, Oo. si Father Joel Roques maga-celebrar sa ika-30 nga sacerdotal anniversary. Kabalo ka ko so bumadlaw? Oo, kabalo ko mo sacerdotal anniversary. Ano na siya? Amo nang anniversaryo sa imo pagkapare. Pagkapare, Oo, na. So 30 anyos gulang lang yung classmate ko na eh. Grabe, no? Hindi magiguro. Siguro yan sa after niya. Sa din mo siya ang classmate Sa high school. ka high school? Ay, elementary na mag-high school. Ay, galit. Diba siguro after yung graduate isang college siya, basta nag-recta siya siguro dahil seminary or... Why? Nag-eskwela pa na sa college. eskwela. Sa UNOR. After graduate college, basta nag-seminary siya dayon. Tipulo, black tuig, blang pa eskwela ka pare. Basta siya nagtapos. College. So, Ano gid siya paano, no? Ginatamyaw na ton si Father Joel Roques dira sa may Our Lady of Pilar Parish sa may Barangay Maaw. So, Siya na daw ang parish priest. Oo. Happy anniversary, you know? Happy sacerdotal anniversary. Sacerdotal. Oo. Ari din naman classmate yo. Nya kadto ko ma-attend ko. Nya ikaw ya. Siling ko ginasyon. Gapon pang text ako sa mga classmates ko. Kita invite mi sa Sa among classmate Dinaw? mo. Sa Maaw. Sa Maaw, bago si. Gusto mo pod ka? Galing ka di mo man to yung classmate. Ang gani mo, ano? Ang mo lang apo mo na ni. Ay, kalay. Mamangkot sa basib lang kasi nung na siya yo. Ang mo lang apo mo na siya. Sige. So, sa mga classmates ko da, try ko kita, no, to be there. Kay, buta kong isabi may mga pressing appointments balang bisa nga kag emergency bala. Press kag Mga emergency bala nga mga appointments bala, no? Sige lang, oh. Sa kay Wenskili Morales, mga aga dira, kay Teresa Linaha Kayaw, ini isa man sa mga classmates man, basi makadto man eh, no? Marce Rombines Junio, na ni makadto man eh. Aral sa Mau Central mo. Lapit lang ya. Okay, maubaryo niya ang kay kuan mo. Ma'am Van Mayo, kay Dr. Matt Mayo, may aga dira sa Rochester, Minnesota. Melila Oligo dira sa Banes Cafe. Rochelle Evangelista. Happy Friday ko no. Maria Lubaton, ayari siya oh. Good morning, Mom! Nakabugtaw sa aga pa. Kita si Ma'am, ara naman buwas sa ano? Sa ara siya eh. Sige. Nya, daw hindi ko to tanay magkadton ko ngaw. Nya kay galalayan ang tiyang ko sang kaon kay kada. Kada mo sa Dugay-dugay ka kaon, dugay-dugay. Amo ginaya Ma'am para grabe inyo resistensya. Yes, di ba? Siyempre may breakfast gid no, di ba? Breakfast. Lunch, tapos merienda. Hindi ko para kita yung seminar kaya wala nga pagutom yung Action Radio. Ya, perte ni Action Radio.
Sila isang classmate ko, magambal ko pa si mo nga maupod ka, sila isang classmate ko niya, popda siya. Ay, kalay. Ay, kalay. Bago pag-abuto ni Father, nagano ka diya dahil ma-bless ko si mo, Father. Kambal ni Maria, lubaton niya, kakunyo, kay so, ano ko kunyo man? Anong kon? Nang ano na siya, ano siyang, ano ka? English. English. Doon mo ko English. Sige naman Ang lang. isa nagagawa mo na sa mga black ko doon, yung mga wood. Yeah, sana all. Aki ka-pressing. Ano nga ka-pressing? Pressing appointments, mga amo na. Appointment. Ang iyan yung mga pressing appointment, ma'am. Dako niyang ginansya. Si Marnie kapunta sa simbahan daw. Hindi lang kagawin ko ito. Tapos ang kasal, kundi daw ma-picture pa ako. Napapalapit ko ito doon sa ilan ni Mana SM. Tapos may ginutik ko kay SM, sila ni Marnie, uy, bisa simbahan niya, mo yung mga negosyo. Ako naman. Kasama. Yung sa simbahan niya, matataksyon ka po ng ginawa. Hindi ko may ginutik lang ko kay SM. Doon ba lang? Doon nakilala ka ni Flesh Mars sa mga galawan mo. Buyong ni si Action Marnie ay. Siya gidason gali, siya nakakuha sang bouquet, no? Siya gidya. Yes. Nakuha. I-congratulate taliwat si Action Ann. Actually, best Karon wishes. on air. Actually, best wishes na sa akong babae. Amo na sa Yes. ngayon babae, best Babae, wishes. Kung best lalaki, wishes. congratulations. Congratulations. Sige. Stand by na kita sa aton nga mga balita lokal. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw. Sualita Morning Edition. Sa detalya na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, ginapanawagan ko ron sa Provincial Health Office sa publiko nga maghalong sa iban nga mga balatian subong nga nagnubo ng kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga isa sa dapat talungan samtang nagapasulod ang tigululan amo ang dengue hemorrhagic fever, acute viral respiratory illness nga measles o kung tipdas kag leptospirosis. Gingklaro ni Tumimbang nga wala pa sang report nga nabato na yataratapan may kang tanan sa pagsaka sang kaso sang dengue sa Banwa kag mga syudad. Apang siya nagbalakas ang posible nga pagsaka sang dengue cases karon nga 2022 bangod ini amo ang ikatatlo nga tuig sang ideklarar ang outbreak sa Negros Occidental sa 2018. Sa obserbasyon ni Tumimbang, masami nga nagasaka ang kaso sang dengue kada 3 ka tuig. Sa report sa City Health Office, nagsaka sang 13.2% ang kaso sang dengue sa siyudad sa Bacolod umpisa Enero tubtob Abril tuig 2022 ikumpara sa amuman nga period sa nagligad nga tuig. Ang dengue, subong tuway pa man po ginakamog sa akon nga coordinator ni Joke na nato. But if we have increases, kag ako nadukan because of the rainy season, dason subong ka-third year mo nga nasaka. Amo na siyang trend. Say ito trend, kay every 3 years nasaka. But basi kung under-reporting ka. Si Dr. Ernel Tumimbang sang Provincial Health Office. Kumpiyansa si Vice Mayor Elcid Familyaran ang chairman sang local IATF sa syudad sa Bacolod nga mapadayon sang syudad ang alert level 1 status sa palabuton nga bulan sang Mayo kung COVID-19 ang paghahambalan. Suno kay Familyaran, isa sa mga balasehan diri among manubo nga daily rate case sang syudad sini nga semana. Nagapatiman si Familyaran nga kon magpadayon lamang ang kooperasyon sang publiko angot sa nagapadayon nga vaccination drive labi na sa second booster shots. Sigurado nga mas magataas pagid ang population protection rate sang syudad. Liwat man ini nga nag-apilar sa Bacolod noon nga kung mahimo hindi gid maghatag kumpiyansa kag padayonon ang pagsunod sa ginapatuman nga safety kag health protocols sang gobyerno. Sinabaloan nga base sa ginpapanaog nga desisyon sang NIATF ang syudad sang Bacolod ano paidalom sa alert level 1 status tubtub sa palabuton nga Abril 30. Sa mga duga pa natin nga balita lokal, ginanunsyo naman ni Bacolod Independent Candidate sa pagkakonsehal nga si Ricardo Canutan ang iyapag halin sa pwesto bilang chairman sa Bacolod sang Aksyon Demokratiko Party ni Mayor Esco Moreno.
Ginakabingnitan nga wala pagrespeto ang tika nga pagpatigayon sa mga aktibidad sa siyudad sa Bacolod sa standard bearer sa partido nga wala siya ginpahibalo. Nagapatisitan nga bilang party leader sa siyudad, dapat ngin pahibalo ini sa mga aktibidad sa ila presidential candidate. Nagalaom naman si Tan nga respetohon sa partido ang iya nga desisyon. Nagabot na sa siyudad sa Bacolod ang opisyal nga balota nga usaron para sa Mayo 9, 2022 nga eleksyon sa Negros Occidental. Sunod kay Commission on Election kung COMELEC Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar, ang mga balota ang nagabot mga alas 9 sang gabi, gindala isa-isa ka lugar kag ginbantayan sa mga kapulisan. Dugang pa ni Salazar anuman nga adlaw subong nga semana iga-deliver ang mga balota sa Municipal kag City Treasurer's Office sang Banwa kag syudad gamo ang custodial sa mga accountable election forms. Nagligad ni Abril 20, ginumpisahan sa COMELEC Central Office ang pag-deliver sa official ballots halin sa ilang warehouse sa syudad sang Pasig. Nagligad ni Abril 2 sang nakompleto sa COMELEC ang printa o kung imprenta sa 67.4 milyones ka mga balota sa National Printing Office sa syudad sa Quezon. 1.7 milyones ka mga balota ang ginapadala na sa iban niyo pungsod para sa month-long overseas voting nga ginumpisahan sang Abril 10. Samtang ginpahag naman ni Bacolod City Councilor June Gamboa Jr. nga naguntat na sa paghatag sang supply sang kuryente sa Central Negros Electric Cooperative ang KEPCO Salcon Power Corporation sumugod sa Abril 26 sining tuig. Sunod kay Gamboa, nakita niya ang ining impormasyon paagi sa social media. Pahayag ni Gamboa, mahimo nagdesisyon ang KEPCO Salcon nga untaton ang paghatag sang supply matapos wala mabayaran ang milyones pesos nga utang base man sa demand sang kompanya. Alegasyon pa ni Gamboa, padayon nga ginainto sang Seneco ang mga konsumidor. Dugang pangapahag ni Gamboa, bangod sa wholesale electric market nga na nagkakuha sa supply ang Seneco, mahimo magsaka ang balayran sa mga konsumidor sa masunod nga bulan. Sa personal nga pagsuma ni Gamboa, mahimo nagdangat sa 117 milyones pesos kada bulan ang dugang tulungaon nga balayran sa mga konsumidor bangod nagunta sa paghatag sa supply ang KEPCO Salcon. Madumduman ang KEPCO Salcon na nagasukot gid lamang sa masobra 4 pesos sa kada kilowatt hour apan sa bag-o nga supplier nagalambot ini sa masobra 7 ka pesos. Ginatinguan sa Action Radio Bacolod nga makuhaan sang konfirmasyon ang Seneco angot sine apang tugtuzubong wala pa sila sang sabat. Ginabulubanta 4,000 ka mga mamumugon ang magatipon sa Bacolod City Public Plaza sa maabot nga Domingo, Mayo 1 kadungan sa komemerasyon sa Labor Day. Sunod kay KMU Secretary General Noli Rosales, magaisa ang mga mamumugon sa idalom sang Nakusip, PM, NFSW, Pamalakaya, upod sa iban pa nga miyembro sang progresibo nga grupo, simbahan kay iban pa para sa isa kadako nga rally protesta batok sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa ni Rosales, panawagan sa ilahanay ang wala katapusan nga issue sang end of contractualization o endo, dugang nga sweldo, trabaho para sa manapektuhan sa pandemya kag nagpadayon nga pagsaka sa presyo sang gatong matapos na batsyagan ang inflation effect sa mga basic needs kag kinahanglanon sang pamilya sang mga mamugon kag pumuluyo. Ang palpak ang tugon kay President Duterte sa mga panginanglanon sa mamamagon, especially sa Mayo 1, kay sa Mayo 1 man niya gipromesa nga ang tanan niya mamamagon sa Bugos Pilipinas maregular kag mapasakaan sang trabaho. Pahayag ni KMU Secretary General Noli Rosales. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Bag-o nga Omicron variant, mas madasig nga maglapta kag maglaton suno sa DOH. Samtang hackers nga naresto may kopya sang datos sang polling precincts sa bilog nga Pilipinas. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede ka
maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Okay, so sige, good morning sa gihapon kay Inday Blaza. Good morning sa imo kay Teresa Linahakayo. Miss Teresa, good morning man sa imo. Kay Dina Magbato Malabago, good morning. Pa-shout out sa mama niya kuno ga pamatigid sa Barangay Lokotan, Cabancalan City. Sinora? Shout out lang da sa mama ni Dina Magbato Malabago. Sinora? Sinora ngalan. Ang mamaya? Oo. Sinora na nga sa Good morning da kay Sir. Ah? Sure Sa ka? hindi ba sa Lukutan ka bang kalana siya? Oo. Tiyo. Ara lagi bro. Siling ni Miss Teresa Action Boy kayaw, see you Action Boy kuno. So makita ay ka mo to karon way kagid mahimo. Sure. Gani man. Kay Miss Ana Sinoro, good See morning. you when I see you ah. Yes, we'll see you. Di lang ko pasalig nga Kaya kuha damo ko siya mga pressing gani, mga appointments and Events. emergency Yes. situations. Ray Flores Barrioga, good morning. Miss Jinky Dilagdon, good morning sa imo dira sa may Phoenix, Arizona. Kag sa family man bala ni Miss Jinky Action Boy. Sa DSB. Sa Pandanon DSB. Maayong aga sa inyo tanan. Si dira. paring Joe da. Oh. Paring Joe, si paring Mari Lulet, Bumari. Yada. Do yada mo si Miss Jinky. Good morning landa sa inyo. Mananda nga pagpamati for sure. Amo ni oras ka namin to sila. Nga weather. Okay? Kagabi may nasugata, may nakantuan ako lang daw party lang daw birthday. May birthday ko after sa kasal, may birthday pag yung kantuan mo. Way makuha ko gusto ba magkilala sa ako niya si ko niya. Ikaw gali si Boy Durano. So lagi ni Sores Regol bilang nga mo sa niya may paguro ikaw mo ko maninoy. Ay la. Paglakad daw yung lakad una sa lakad sa maninoy una kami. Ara magpodyaman nga iya nga. Siling ko gid. Maninoy of the year Ikaw ka lang. na gid yan. Ang mo na nga stage mo pang ka na gid yan. Pang maninoy sa kasal. Wala gid guro may ma-break sang record sa Maninoy of the year. Ay kalay. Ara gid daw. Ara na siya nagsulod na si Masentel ay. Sino? Si Masentel, basa ba lang comment ni Masentel. Sino na siya? Action El Rey, ikaw na bahala kay Masentel Si Masentel Galiara siya. Ara si Masentel. Si Sir El Rey na lang bahala sa kay Masentel Sigit, ano naman? Ang buhot, ano na mag-pronounce yung ngalan niya na. Wala. Sige, ara na sa tuod. Ara na reglahon na. Muna siya, oh. Ilayin na si Asya Gross Deba, ya. Alain pag siya. Sino naman na iya? Kaya naman siya, oh. Tayo, May Asya Gross Deba, man yung picture, oh. Ay, klay. Hindi. Masentel, tama na nga pang reply sa mga ga-comment. Kaya comment sa mo, karon din na mabasahan, karon Hindi na na mo mga comments nakarabasahan dira. si Link. Kung gito yawan pa masenta. Si Sir El Rey lang na bahala siya. Kag hindi ka malipat karon na i-greet si Action Action on air. Sige.
Okay, Anong imong assessment? What do you think sa kayaan sa iya kasal kahapon? Very successful action boy and smooth lang. Hindi so, man namin ko ang iya nga feeling. iya nga feeling. Sabi ko, Very happy gid siya, no? very happy gid siya action boy. Ang groom. Ang groom, ang umani. Doubly happy. Pamo na siya sa sulod. Kita man ka-happy. Doble happy, no? Doble Happy gid si po ito Christopher, yan. no? Ano gid siya. Saot-saot gid siya sa baliktay. Suot siya, no? Pagsalusulod niya tumla sa, alam mo to din, parang pasulod siya sa simbahan mo. Ang entrance bala? Entrance. Sumamo siya. Hindi ka. Bongga. Di gid pagid si pagid si Toto Christopher, no? Ano ganyan ilang apelyido na? Lisay. Noble Lisay na Noble siya. Lisay, Si oo. mom niya ang noble. So, ginablos na sa kapitan namon sa Panukoy. Kapitan Bibing. Oo, hambal ka Noble. bisan si Kapitan Bibing nag-message siya kagabi. Nag-message. Christopher, sila niya nagpabili ang gig kuya kay pinalangga ko gini nga daan. Da. Kaya daw ko damo ka palangga kay Christopher nga mga kanya no sa iya pamilya no. Damo ka palangga. Si Anna mo man, si Ann gali, bago lang ko balo nga bunso sa gali. Agot na siya. Agot sa gali. Tingala ko man nga. Oo, do nakuan mo ko sa ihambal blagapon kay Papa yab lang pa ko mangyapon imo agot. Dito ko pala Crayola. Maybe ko tagapan sa iya nga message nga mo to. Nagibi ka man? Nga ba siya ko nagyapon masabit sa medyas. Sa ilang Christmas, balay, mag-Christmas. Yes. Kay duha nga gidaan ka magulang yan overtikan gid. Tira bayad siya? Ambot siya. May bayad ka na ya. Standby na sa tuntugan ng mga balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa ato nagabanguna nga mga balita lokal, akong balita national, ginpahayag sa DOH nga mas madasig maglapta ka maglaton ang Omicron BA.2 o kung BA.2.12 nga subvariant. Apang wala pa sang ebidensya nga nagpakita nga ini makatugas ang mas maramo nga balatian. Duha pa sang DOH ang bag-o nga na-detect nga subvariant nagapakita lamang nga ang virus sa gyapon nagalapta kag mahimo nga magsaka ang kaso sa tiun nga magkumpiyansa ang publiko. Ginatutukan sa karon sang DOH ang pasyente kung sa din una na-detect ang Omicron subvariant.
May 44 ka mga close contacts ang persona nga una na detect nga may Omicron na BA.212 subvariant. Ang babae nga pasyente nga gikan sa Finland ang may siyam ka mga close contacts sa syudad sa Quezon kag Lika kag sa Benguet. Sunod pa kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, may 30 pa ka mga near contacts ang pasyente sa ginsakyan nga eroplano. Sa mga near contacts ang pasyente mayara nga nagpositibo kag mayara man nga nag-negatibo. Dugang pa ni Verriere, hugot na nga ginabantayan sa mga otoridad ang mga close contacts. Ang BA.212 subvariant asang Omicron ang kalabanan niya kaso sa Estados Unidos nga nagresulta sang surge. Apang nagapati naman ang DOH nga hindi ini variant of interest o variant of concern. Samtang ginainggan nyo karon sang Department of Health ang publiko nga magpa-booster shot agud marikawan nga malatnan sang COVID-19, ilabi na ang Omicron subvariant. Sa advisory sang DOH, ginako sini nga mas makalalaton ang bago nga subvariant apang sarang malikawan kung protektado ang lawas sang bakuna. Ginahinyo man sa DOH ang wala pa makapabakuna nga magpabakuna samtang libre kag madamo sang supply sang bakuna sa kada local government units. Ang mga eligible nga immunocompromised naman nga individual ang ginahinyo nga magpa-second booster o kung ikaapat nga dose sang bakuna. Nakakuha sing kopya sing datos sa mga polling precincts sa bilog nga Pilipinas sa mga ginalegar hackers nga naresto matapos ginalegar sa Smartmatic data breach. Suno kay Cybercrime Investigation and Coordinating Center Undersecretary Cesar Mancao, naghatag ang mga suspects ng access sa datos kalakip na mga codes kag numbers sa mga voting precincts. Sa piyak sini ginpahag ni Mancao nga hindi direkta nga maka-access sa automated election system ang Commission on Elections ang grupo sang mga hackers. Sa manadakpan ang ginkilala sa Sanday Joel Ilagan, Adrian De Jesus Martinez kag Jeffrey Cruz Limpiado ang ginakabig mastermind sang grupo. Sa duga pa natin nga balita nasyonal, hindi naman mangin upang ang kapigaduhon para mahatagan sang serbisyo medikal, di kalidad ng edukasyon kag disente nga palangabuyan ang mga pumuluyo. Ini ang pangako ni Vice President Leni Robredo sa pumuluyo kung siyang magdaog bilang presidente sa sining Mayo 9 eleksyon. Sa People's Rally sa Bulacan sa dong Miyerkules, Abril 27, ginpahig ni Robredo nga magabutang siya sang mga tadlong kag maalam kag maayo iya nga mga alagad sang banwa para mabalik ang pagsalig sa mga negosyante sa gobyerno. Suno kay Robredo, kung pagsalig ang mga negosyante, kung may pagsalig ang mga negosyante sa gobyerno, magadamo ang mga trabaho kag matadlong ekonomiya sang pungsod. Pangako man ni Robredo ang isa ka gobyerno nga tampad kung siya ang maging presidente para siyang ginhimo niya sa Office of the Vice President nga may zero corruption policy. Sang siyang napili bilang Vice Presidente, gilayon ng ginlansar ni Robredo ang programa nga Angat Buhay sa din nagdala sa mga proyekto ang Office of the Vice President sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod nga sa tuyo nga masabat ang kinanglanon sang pinakapigado nga sektor sa sosyudad. Madamo sang proyektong nahimo sa opisina ni Robredo para sa Western Visayas. Pila sa mga ini among 4-wheel drive tractor, combined rice harvester kag rice transplanter nga nagabalor sang masobra 5.9 milyon pesos nga para sa mga mangunguma sang panitan kapis, livelihood subsidy nga nagabalor sang 2 ka milyon ka pesos sa mga mangunguma sang Lambunaw, Iloilo kag madamo pang iban. Sa karon nga eleksyon, tuhay sa ordinaryo pangkampanya sa ibang kandidato, wala nagapangako kung hindi lang pangako ang dala ni Robredo sa mga tawo nga iyas ni nga masuglanon kundi may malaba siyang listahan sang resibo sang iya mga nahimo. Ini ang pamatuod sa kay Robredo nga tanan nga pangako niya bilang Vice Presidente ang iya gintuman kag ginsubrahan pa niya ini bangod ini ang dapat nga ginahimo sang isa ka alagad sang banwa. Pangako ni Robredo ang tanan nga mga proyekto kag serbisyo nga ini makalambot sa pumuluyo bisan din man sila nga bahin sang pungsod. Ginaplano sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang pagpatigayon sang pilot test ng Central Bank Digital Currency sa ulihi nga quarter sang tuig 2022. Ang pilot project ang pagkatawgon niya CBDCPH nga may tinutuyo nga hibaloon ang epekto sang panibago nga financial tool sa ekonomiya sang pungsod kag sang pulisa kon kwarta ang pagahambalan. Suno kay BSP Deputy Governor Mamerto Tangonan, luyag maglantawon sang BSP kon makakuha sang benepisyo nga nakuha sa iba niya central banks, kalakip na ang mas ginpadasig nga transaksyon. Hindi kaangay sa cryptocurrencies nga wala na paidalom sa regulation kag wala sang Central Issuing Authority. Ang CBDC ang iga-issue kag igadumala sang central bank nga magaserbe bilang pagasundo o kumpong sudnon nga monetary authority.
Ang atong dugang nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, Mga ano ni sila man, mga business nila nga online. Dali lang gid mga ka-aksyon na kaduyawan ko scroll sa inyo nga mga comments kay kadamo sang ga-appear. Natapos kagi na kami sentel, ari naman si Refo. May bago naman. Namiyas na Bago masulod. naman. Namiyas na masulod sa aton. Di nga kuha no, nga page no. Ay nanon sila man. Ano Sige ni ah. si Asya man? Si Ref Pagido. Balita kay Miss Jinky, salamat gid sa 100 stars ngayon mo gin-send. Kag ginagreet niya yung family sa Pandanon DSB. Medyo busy afternoon and best wishes kuno kay Action An. Kag sa iya nga husband. Kag kanami isang mga post ay nami isang mga post ni Action Eden. Yes. May mga post action din. Story lang, story. Sa Okay. Facebook. Lang tawag story. Kay Cecil. Pwede karon lang. Cecil Masculino. Masculino Hison. Yes, oo. Good morning. Okay. Man si Aimee de Vinagracia. Good morning man. Oh, ari na si kuno, si Christopher niyo. Oy, Christopher! Oo. Congratulations. Kinliwat sa inyo ha. And best wishes sa inyo na Action An. Bugtaw na siya. Isa to Siya sa yung bugtaw na. siya na si Anya guro tulog pa. Tulog pa. Kay grabe dan patulugon. Sa una, sa isa pa kami apartment. Kadua, pwede na siya patulugon. Si Ma'am Andrea Amanda Jaime, good morning. Congratulations, Christopher, ha? Oo. Marami sa inyo Nami team. isang kasal, isang team. Pero Action North, dali lang kita, mabalik kita na, kay may bisita kita karon nga aga. Stand by. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Mga ka-action sa sinigabahin sa aton nga pagpangalagad. Mangin bisita na naman naton dire ang aton amigo, ha? Kag kilala bilang senador ng senador naton, kag karon governor sa Sorsogon sa Bicol Region. Sang senador pa ni siya Universal Healthcare Act napasar ang libre nga matrikula sa mga state universities and colleges, exemption sa minimum wage earners sa pagbayad sa buwis. Silinganin nila kuno kay Chis Escudero sigurado. No? So, abi-abiyo nato mga kaksyon aton bisita karon nga aga diri sa aton nga pagpangalagad si Senator Chis Escudero. Senator, good morning po at welcome once again dito po sa Action Radio Bacolod. Radio sa Bacolod, sa buong Lawigan ng Negros Occidental. Mayong aga. Good morning. Kumusta ka na, boy? Okay lang, Senator. Nagawa ring makapunta dito ni Hart sa pangako mo rin na mapuntahin mo dito. At least yung mga fans dito ni Hart, they met the beautiful wife of the senator. No? Well, anyway, Senator, may katanungan lang po tayo. Isang linggo na lang siguro itong bago maghalalan. Ano po?
At nakita natin sa mga survey, consistent po kayo na mataas na iba't ibang mga surveys. Sa Publicos, number 1 po kayo. Nasa top 5 naman sa iba pang mga surveys. Ano pong masasabi natin dito, Senator? Nakakataba ng puso at nagpapasalamat ako sa suportang pinapakita ng ating mga kababayan boys. Subalit tulad ng binabanggit ko palagi, boto pa rin sa araw ng eleksyon ang binibilang at hindi boto sa survey. Kaya itong huling 9 na araw, basta lahat ng kandidato tuloy-tuloy lamang sa pangangampanya, sa pagpaparating ng kanilang mensahe, layunin, prinsipyo at plataforma hanggang sa huling araw na pwede mangampanya. At yan, boy, ay sa May 7. At number 1, 3, 5, 8, basta pasok sa top 12, yun lamang ang importante. Dahil pare-pareho lang naman, boy, ang sweldo. Pare-pareho lang din ang tawag. Senador pa rin naman. Opo. Pero kayo po, isa sa mga kandidato na ini-endorso ni Presidente Duterte, in-endorso po kayo ni Davao Mayor Inday Sara na tumatakbong Vice President. Gayon din po si Vice President Lenny na tumatakbong Presidente po at marami pang iba na nag-endorso po sa iyo. Gaano po kahalaga ito para sa ganito mong endorsement? Mahalaga to para sa akin dahil parang independyente ako tumatakbo dahil mag-isa lamang ako naglilibot, boy. Pero mas mahalaga para sa akin, sana ano man ang kulay na ating dinadala ngayon, pula, pink, blue, green, white, sana pagkatapos ng halalan, pare-pareho na tayo ng kulay ng dala. Pula, asul, puti na may konting dilaw, mga kulay na sumasagisag sa watawat at bandila ng ating bansa. Dahil sa dulo, pare-pareho naman tayong Pilipinong naninirahan pa rin sa Pilipinas. At sino man naman nanalo, pagkapangulo man, ikalawang pangulo, senador, gobernador, congressman o mayor, dapat po pantay naming pagsilbihan ang ating mga kababayan. Binoto man kami o hindi, sinuportahan man kami o hindi. Layunin ko, itulay at pagsamahin ang iba't ibang kulay matapos ang halalan. Dahil kailangan natin at mahalaga ang pagkakasundo at pagkakaisa bilang isang bansa at bilang isang lahi. At para po naman sa mga problema natin, na isa tayo sa paghanap ng mga solusyon po sa mga problema. Itong speaking of problems, Senator, itong gasolina natin parang wala na talagang pigil ang pag-akyat ng presyo ng ating petrolyo. May mga panawagan po, transport sector, magtaas ng pasahe. Ang mga manggagawa po, humihingi ng minimum wage hike. Ano po ang inyong posisyon sa mga bagay na ito, Senator? Ang posisyon ko, boy, ay i-repeal ang oil deregulation law tulad ng binanggit ko na nagpunta ako dyan. Hindi tama na yung mayamang may-ari ng gasolinahan pwede magtaas ng presyo kahit kailan niya gusto. Samantalang yung pobreng super ng jeep at tricycle, kailangan mo na magpaalam sa LTFRB at saka sa lokal na pamahalaan bago magtaas ng singil sa pamasahe. Hindi ba may prinsipyo sa batas na those who have less in life should have more in law? Itong batas na to, baliktad noong prinsipyong yan. Pangalawa, papaboran ko rin ang isang legislated minimum wage increase. Dahil sa mahabang panahon, para sa akin, hindi ginagawa ng mga regional wage board na kanilang trabaho. Hindi ko alam kung saan sila nag-grocery o namamalengke para masabi nilang sapat na yung maliit na dagdag sa sweldo na binibigay nila palagi. Tuwing manghihingi ang ating mga manggagawa ng dagdag sa sweldo, maliwanag na kulang na po ito at hindi na sapat. No po. Ito po, Senator, speaking of sweldo po, baburo ba kayo sa tinatawag natin na legislated minimum wage kaysa itong ginagawa ng wage board? Eksakto ka dyan, boy. Para sa akin, panahon na para magpasa ng legislated wage increase. Pero kada rehiyon pa rin ang idadagdag. Nais ko marinig. Tama ba yung naririnig ko na palaging sabi ng mga negosyante, lugi sila, lugi sila, lugi sila? Tama po. Gusto ko rin marinig na sabihin ng mga manggagawa. At tiyak ko sasabihin, hindi na sapat, gutom na sila at naghihirap na sila. Yung manggagawa, naghihirap na at gutom. Yung negosyante, hindi naman maghihirap at magugutom. Mababawasan lang siguro yung kita, pero hindi sila magugutom at maghihirap tulad ng dinadanas na manggagawa natin ngayon. Po, tama po, oo. May iba ko, Senator, nung pumunta dito si Ms. Hart, isa po sa mga tinanong sa kanya na kung hindi ikaw ang asawa niya, ibuboto ka ba ni Ms. Hart? Sabi niya po, ibuboto ka pa rin niya dahil she made daw her research Parang kinilala ka niya muna, way back pa in 2007, pinayuhan din niya mga botante na mag-research at pag-arada ang plataforma ng mga tumatakbo po. Ano reaction dito, Senator? Wala ka dito nung pumunta dito. Boy, mas pipiliin ko na nakilala ko siya at pinakasalan kaysa iboto niya ako dahil nung nakilala ko siya noong 2012,
senador na ako at miyembro na ako ng Senado noon. But kidding aside, ang tama si Hart, importante at mahalaga ang May 9 dahil minsan lang kada 3 taon tayo nagkakatunay na pantay-pantay. Babae o lalaki, bata o matanda, mayaman o mahirap, tigi-tigisa lang tayo ng boto pagdating ng araw ng halalan. Sana, gamitin po natin ang tama, maayos at wasto para piliin at pumili tayo ng mga magiging leader natin sa susunod na 3 at 6 na taon. Mhm. Alam mo po, Senator, ang observation ko po kay Miss Hart nung pumunta dito, when she was interviewed, sabi ko parang si Senator to magsalita, parang alam na alam yung mga parang yung sinasabi mo, yun parang nag-study talaga ng mga programa at yung mga stand mo on different issues. Madalas kaming nag-uusap, boy. Ang kwento kong dala sa kanya, siyempre tungkol sa pamahalaan, sa gobyerno at bansa. Ang dala naman niyang kwento sa akin ay galing naman sa mundo niya. Sa showbiz, sa fashion industry, at sa mundong ginagalawan din niya. Maganda yun para sa amin dahil natututo kami mula sa isa't isa. Mhm. Pero hindi naman po kayo parang nag-aaway sa mga issues? Siyempre may konting hindi pagkakaunawaan minsan, pero wala namang malalang away, boy. Aha. Bahagi yan siguro sa relasyon ng mag-asawa na walang perfecto. Pero ang importante, may pagmamahal at respeto at hindi kailanman option. Ika nga, ang maghiwalay o umalis sa inyong tahanan. Mhm. Senator, kayo po nag-iisang governor na tumatakbo ngayon bilang senador. Ano po? When you were the governor of Sorsogon, marami talaga kayong ginawa dyan sa Sorsogon. Ano? Meron ka bang mga programa dyan na gusto mong i-replicate sa ibang probinsya kung kayo po ay maging senador? Well, una sa lahat, ang pag-ISO 9001-2015 ng mga lokal na pamahalaan. Sorsogon ang pang-anim lamang na probinsyang nag-ISO certification out of 81 provinces. At 8 sa lokal na pamahalaan, 7 munisipyo, 1 syudad, ang ISO certified na rin sa aming lalawigan. Pinakamarami sa mga lalawigan. Nais ko maglagay ng pondo para mag-training ng LGUs dun sa mga gustong gumawa nito dahil napakaganda pagdating ng serbisyo sa aming mga kababayan. Pangalawa, ang framework para sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Act. Kami ang nangunguna rin ng boy sa pagpapatupad ng UHC. At pwede nang kopyahin na lamang bilang prototype ng mga lokal na pamahalaan yan para hindi na mahabang proseso pa ang pagdaanan nila at magbenepisyo na rin sila sa mga pinapangako ng Universal Healthcare Act. Pangatlo, ang pagpapatayo ng mga interfaith cemetery, home for homeless gays, at gayon din pagsasaayos ng mga lokal na pamahalaan na building. Naniniwala kasi ako, pag maayos, maganda at malinis ang gusali na pinagtatrabahuan ng empleyado ng gobyerno, maayos, malinis at maganda rin dapat ang serbisyong bibigay nila sa sino mang dudulog at lalapit sa kanilang tanggapan. Opo. At congratulations, Senator. Natapos na ata yung pagdadausan dyan ng palarong pambansa sa Sorsogon, yung parang... Nakaschedule ang palarong pambansa dapat 2022, boy. Pero dahil walang palarong pambansa ng taong 2020 at 2021, tinulak ang palarong pambansa hosting ng Sorsogon sa taong 2024. Kung handa sana kami this year, mas handa kami, boy, sa taong 2024. Opo. Natapos na ba yung, Senator, yung parang Coliseum na proyekto dyan? Sa Hunyo namin, inaasahan na ma-inaugurate yun. 52,000 ang kakasa sa aming Coliseum na inspired ng Coliseo sa Roma, sa Italia. Nakita natin ang ganda, no? Parang iba ang concept din, ano? Sige po, Senator, at medyo wala na tapong oras. Ang mensahe nyo lang po sa ating mga tagapakinig dito sa Visayas, especially sa Western Visayas at sa probinsya ng Negros Occidental. Well, sa muli, karangalan ko makapiling kayo sa pamamagitan ng Action Radio. Binabati ko muli ang ating mga kababayan mula sa Bacolod, Negros Occidental, gayon din sa buong Western Visayas. Hiling ko po sana muli ang inyong tulong, suporta, paniniwala at pagtitiwala sa muli kong pagharap sa dambana ng balota para maging miyembro ng Senado, para po maging kinatawan, kampiyon, tagapagtanggol at tagapaghatid ng boses ninyo sa Senado. Ang aking iniaalay, boy, anumang talino, talento, galing, tapang at karanasan meron ako para makapagbigay ng siguradong direksyon at siguradong solusyon sa mabibigat na problema ang kinakaharap ng ating bansa sa ngayon. Sa muli, boy, maraming salamat at pagbati na lamang muli
sa liwat, maayong aga, kag damagig salamat. Thank you and good morning. Ingat ka palagi, boy. Yes, Senator. Ikaw din, ingat at good luck po. Thank you very much, Senator Cheese. Mga kaaksyon, Senator Cheese Escudero, ang atong bisita daw kakomportable na sa ako ni Black Sundorel mag-istorya kay Senator Cheese mo, no? Correct. do kape ba ko magpersonal ka mo? Kung barkada mo na bla nga daw istorya mo bla. Basi long lost brother mo na siya. Sana. So thank you very much kay Senator Escudero for giving us his time Yes. karon nga aga, no? So nga to, ano nga nitong imo balita espesyal? Ang balita special ka Action Boy, mga buot silingon Black Action Boy Sa sa damgo. pagdamgo mo sang man-o. Do ka klulbaan man naman. Yes. So, daw, Sa kulbaan, kati Islan talang yung dasan tanga balita. Islan, don't worry. Basta ginakulbaan ka, ginalungan, ka ginadandayan. Balo ka isa sa mga sapat na kulbaan ko ang manog. Ah, gili ka. Muna Oh, sa- same to Action Boy. Actually, tanan nga mga gumawa mo na. Ano man. Toko ya. Bisan okay man lang sa toko. Basta hindi Okay ka lang magtapik. Sa toko. imo, kado kasakit, giguro kung magtapik. Gaamo, ganda ng kukoyo. Kamatapikan. Mga lago. Kung matapikan ka no sa toko ko no, abi mo. Tuwara sa nga, tido. Oo, kana Good na. butang na nahadlok ang toko sa itom nga bule. Ambot lang. Doon, ano na lang naguruya kasi mga terms, ano na naguruya. Hindi ko magpati, ah. Gani man. oo. Base, Tuwad, gidya ha, pwede yan mo lang. hindi kay base ang ilan namin nga tuwaran sa ate, guro kay base masaylong toko. Amo na. Para maglumpat ang toko niya doon namin. Mas gusto nila. Kasabad, mga nga mga hambalanon. No? So nadlo ka sa ano ganito, kung masapat gano gani. Mga gamo mo. Mga lago, pag election. Lago, nadlo ka? Yes, mga Ulod? ulod. Oh. Oh, okay. Bago ko nakita, hindi ka gilda kung pwede madala sa kwan. Sa anong daw farm ba lang nga nag-produce ang kukon? Okay laman goro lang taon ko lang basta hindi ko lang siya pagikapon. Okay. Kuha na mo mga worm ina mo. Mga lagkod-lagko na. Lagkod-lagko Doon mo na siya. lagko, di ba? Correct. Tapos mo na silang kahimo na sa Silk. kukon. Kukon na sana, kay daan na sa sulod mo. Kay kung hindi mo na sa paghimo ang silk, kung magwa na sa kukon, butterfly na sa dayon. Butterfly na siya. Correct. Kung galing ka muna nus din ko ginapatay gali sila no ang mga lago. Sige na init na siya mo. Inang kukon na sa kung di harad ang lago sa sulod, ang worm. Pagin na sa daw init. Di ka kapatay ang mapatay na daw sa sulod. Patel sila gali. Tapos mo na dahil pag-process. Ginabasa na sa pag-process ng kwao na sa mga silk sa kukon. Tamo na ginimo nga mga silk nga mga tela. Mga tela. Barong especially, no. Okay na kita? Wala kita time na. Bayaran na ng manog mo nanay ah. Sana pa bayan? Tanya, basi da son tang balita. Espera naglago na ni sa. Good morning anay kay Johnny Templado. Sa kay Athia Kimeriman, sa si MJS Candido Hildore. Joel Tomias II. Basi parente ko ni siya kay nga ako ni Lulo. Ako nga tatay Tomias ang kwan mo. Atiyo. Ang middle name. Automatic na yan. Oo. Kulbaan kagli sa lago, okay madala ko da. Ay, klar. Sino nagambal? Hindi si Snoop. Sige, des ka matamparos. Ante ka din. Kaya action mo, sa mag-end ha. Yes! Congratulations and best wishes, Ged, kay Mr. and Mrs. Lisay, si Action and Defensor. Kay Christopher Lisay. Yes. Congratulations, Christopher. Sa very bongga and successful wedding. Kahapon. Yes, oo. Dito ko nakakita sa wedding, kundi sa SMX. Dito sa third floor. Tingala ko kadugay mag-entrance ang bride kag groom. Pagsulod niya, Mercedes-Benz na sulod niya. Mercedes-Benz, nga vintage. Nga vintage, Mercedes-Benz ha. Nagsulod. Baka libo ko ko, paano siya nakasulod di man? Akay may argument. Elevator, gili for car. Ano to si Kwan man? Si Christopher kag si Ann, Bonnie and Clyde? Ambot man ko tonta lang sila Mga tabi kung Bonnie and Clyde sila. I think Bonnie and Clyde. Ba, siguro. Okay, kwento mo to ka gangster itong theme ang ila mo? Hindi ba guro bonakid, no? Alain. Batang may laban. Bonnie and Clyde, feeling ko mo. Makatotabi si Christopher. Makatotabi si Christopher kung Bonnie and Clyde. Basta daw ka 1920s na ka mafia nga kuan mo, nga mga time balao. Mga gangsters bala sa Amerika. Amo na sila ang isang na, bako si Ma Barker bala. Ma Barker. Kay kabataan niya na, puro ng gangster. Siya ang leader, ang iloy, ang mama. Amo na nga Ma Barker, panawag siya. Kuan ka da. Sige. Okay. Sa kuan naman niya sa mafia, sa Godfather bala. Amo to pagsulod ko sa SMX, ang tukar din is ano ganitong music gani man ang sa scary pagsulod. Hindi sa Godfather nga music bala.
ni Pato. Basta Basta namin nakapagsulod mo doon ka gangster. gangster Magsulod ka. no? Oo. Tanim dala ka baseball Speak bat. softly la da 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 da. Godfather na sa dayan mo. Speak softly lang. Sige. Congratulations and best wishes kay Mr. and Mrs. Christopher and Mayan Defensor Lisa. Standby na sa Action Hotline, Reaksyon Art Tay Hupon, Maninoy Action Art Tay Hupon. Ang inyo during news team, Sean Dorel ka ba? Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.